Okay, as promised. Wow na wow, kilaw. 2 kilaw ang gagawin natin ngayon. Isa po yung lapu-lapu, ito po yung lapu-lapu, at ito naman po yung tinatawag na lato. Lato. Yung lato is a seaweeds, green seaweeds. Alright? So, ang gagawin nating salad ay pangpahimagas ng ating, kumbaga pampagana pala pampagana. Solenn, kumakain ka ba ng sashimi? Opo. Talaga? Oo, bakit? Okay. Magugustuhan mo itong kasunod natin, itong kilaw na lapu-lapu. Yes. Tara, simulan na natin! Solenn, nandito sa ating harapan ngayon ang ating tinatawag na lapu-lapu. Ito'y sariwa, ah. Fresh. Fresh na fresh. Diba? Ah, yeah. Fresh. Amoy lapu-lapu. Oo. Okay. At siyempre, hihiwain natin muna. Lagyan natin suka. Lagyan natin ng ginger, sibuyas. Itong ating green. And then, pula naman. Lagyan natin ng dayap. Itong ating kilawin, Gano'ng katagal tibigain ito? na. Tibigain mo yan. Ilagay natin lahat dito. Ilalim ito kalamansi. Okay, Solenn, tikman natin, no? Take this one. What do I tikman? Tikman, you test. The fish. The fish, yeah. Small portion lang. Okay lang to? Yeah. Hanghang pero sarap. Lagyan na natin sa ating lalagyan. Ito ang magandang ginagawa natin sa kilawin. Kung halimbawa po ay nasa dagat ka, normally yung mga fisherman, pag nakahuli sila, babalat na lang nila yung isda, isasaw-saw sa dagat, kasi malinis yung nasa dagat, di ba? And then, Depende. may suka silang dara parate. Nasa bote nilagyan nila ng sili. Ah, okay. Ay, so diretso na lang. Yes. Look at that. Beautiful. Yes. Solenn, tapos na tayo sa ating kilawin na lapu-lapu. So, ang kasunod natin gagawin ay yung ating lato. Okay. So, ilalagay muna natin sa isang tabi dahil magkasama po yan, lato at saka kinilaw na lapu-lapu. Unahin muna natin ang mangga. Kasunod ay itong cucumber. So, ito yung seaweeds or lato. This time, may kamatis naman. Of course, hindi mabubuo kung walang ginger. Red onions naman tayo para lalong sumarap, no? Ang kulang natin is green chili. Dito. Kalamansi lang. At of course, may suka din. Lagyan din ng suka. Kaya mong haluin? Of course, no? Of course. At ilalagay natin dito sa gilid. Parang ayaw maghalo. Ayaw ba? Talaga? Ako naman. Ganito yan. Yung kili-kili natin, itaas natin kili-kili. Kasi nagaganon ka lang. O, di ba? Tapos mo mataas. At saka ganyan lang yan, mabilis. Oh. Kaya sumayaw ka, no? Tigs. Wow! Nakita mo na? Okay. So, ilagay natin sa gilid. Yes. What a nice! Woo! Nag-enjoy ka ba? Oo. Todo. Todo. Wow, to the max. Okay, so, lastly is Our ping. our ping. Okay, that's right. Tama na po yan. Come on! 1, 2. Ping! Here it is! Wow na wow kilaw! May kilaw salad lapu-lapu at kilaw lato salad. Natatakam na ba kayo? Kainan na!